Noong taong 1997 sa Philadelphia, isang trahedya ang bumalot sa pamilya ni Luz Cuevas. Nasunog ang kanilang bahay at ayon sa investigasyon, namatay ang kanyang 10 araw na sanggol na pinangalanan nilang si Baby Delimar. Pero para kay Luz, hindi siya kumbinsido. Bukod sa wala silang nakitang katawan, ay sinabi rin niyang napansin niyang bukas ang bintana ng kwarto ni Delimar noong gabi ng sunog. At during this time ay winter sa Philadelphia. Kaya it doesn't make sense to her na bukas ang bintana. Lagi niyang sinisigurado na sarado ito para hindi malamigan ang kanyang sanggol. Para sa kanya, may misteryo sa likod ng pagkawala o quote-unquote pagkamatay ng kanyang baby. Lumipas ang 6 na taon, isang araw, dumalo si Luz sa birthday party ng isang bata. Doon niya nakita ang isang batang babae na halos kamukha ng kanyang mga anak. Ang pangalan daw ng bata ay Aliyah, anak ng isang babaeng nagngangalang Carolyn Correa. Hindi mapakali si Luz. Lukso ng dugo ang kanyang nararamdaman. Kaya't palihim niyang kinuha ang hibla ng buhok ng bata para ipa-DNA test. At doon napatunayan ang matagal niya nang pinaniniwalaan na buhay pa ang kanyang anak na si Delimar. Ayon sa DNA test, ang batang si Aliyah at si Baby Delimar ay iisa. Ang nagpalaki kay Delimar ay si Carolyn Correa, ang mismong babae na dumukot sa kanya. Si Carolyn daw ay pinsan ng asawa ni Luz Cuevas. Ayon sa investigasyon, matagal nang obsessed si Carolyn na magkaanak. Kaya sinadya niyang sunugin ang bahay ni Luz para pagtakpan ang kanyang pagdukot kay Baby Delimar. Noong 2005, nahatulan si Carolyn ng kidnap, arson, at interference with child custody. Ang sentensya sa kanya ay 9 na taon hanggang 30 taon sa kulungan. Pagkatapos ng 8 taon ay nakalaya rin si Carolyn Correa when she became eligible for parole in 2014. After 6 painful years, Luz Cuevas finally reunited with her daughter, proving that a mother's intuition is stronger than any lie. The case of Baby Delimar is not just about crime. It's about hope, resilience, and the unbreakable bond between a mother and her child.